Tao po! Tao po! Mahal! Sir, sino po hinahanap nila? Si Mia po. Di ba dito po siya nakatira? Ay sir, nakaalis na po si Miss Mia nung isang araw. Hindi ko po alam kung saan siya lumipat. Kaano-ano niya po ba kayo? Boyfriend niya po ako. Matagal ko na rin po kasing hindi nakakausap si Mia. Siguro hindi lang po ako na-update. Salamat po sa impormasyon. Sige po sir, ingat po kayo. Hello, Mahal? Miggy, Nasaan ka? Nandito ako sa apartment mo. Sabi ng landlord mo, lumipat ka na raw. Kailan pa? Bakit hindi mo sinabi? Miggy, ayoko na. Ayaw mo na? Saan? Mia, ano ba nangyayari? Kaya hindi ko sinabi na lilipat ako kasi makikipaghiwalay na ako sa'yo. Mag-break na tayo. Ha? Teka bakit naman biglaan? May nagawa ba akong mali? Pasensya ka na, Miggy. Kailangan ko ng ibaba to. Sandali lang, Mia! Mia! Dear Love, ako si Miggy. Kakatanggal ko lang sa trabaho nung makipaghiwalay sa akin si Mia. Naluwi kasi yung kumpanya, tapos isa ako sa mga natanggal. Saklap, di ba? Nawalan na nga ako ng hanap buhay, iniwan pa ako ng girlfriend ko. Kaya mas pinili ko na lang lumuwas sa Maynila para subukan ang swerte ko. Si Mia, girlfriend ko siya nung college pa. Siya yung kasama kong mangarap. Nung nagtatrabaho siya sa Maynila, nalayo kami sa isa't isa. Mahirap pero pinili kong tiisin. Nag-ipon ako para balang araw makasunod ako sa kanya. Pero di ko inaasahan na hihiwalayan ako ni Mia nung mawalan ako ng trabaho. Malaking bagay siguro sa kanya yung may stable na kita. Masakit. Sobrang sakit. Dahil sa kabila ng lahat ng pagsusumikap ko para lang sa kanya, para makasama siya sa Maynila, iniwan niya pa rin ako. Matapos yun, tumuloy muna ako sa bahay ng kaibigan ko, si Louie. Kaibigan namin siya ni Mia nung college. Taga Maynila talaga siya. Awang-awa sa akin yung kaibigan kong yun kaya kinupkup na muna niya ako. Tol, ito magiging kwarto mo. Wala nang gumagamit ito simula nung mag-asawa ate ko. Kaya, ikaw na bahala dito. Salamat ah. Malaking bagay na pinatuloy mo ako rito. Wala yun. Sa kabila ng lahat ng nangyari sa'yo, pipiliin ko pa bang magdamot? Tsaka, mag-isa lang din naman ako rito. Samahan mo na lang ako para sumaya-saya rin buhay ko. Basta pangako tol. Bukas sa bukas sisimulan ko na agad maghanap ng trabaho. Huwag mo munang isipin yun. Pero, ano ba nangyari sa inyo ni Mia? Bigla kasi ako natanggal sa trabaho eh. Ayun, pinag-awayan namin hanggang sa nakipaghiwalay na lang siya. Yun lang. Lumuwas ka pa ng Maynila para sa kanya. Tapos wala ka naman palang mapapala. Kumusta ka naman ngayon? Malungkot. Masakit isipin na sinukuan ako ni Mia kasi nawalan lang ako ng trabaho. Pero naisip ko rin na baka gusto niya lang ng tao na mas secured financially kaysa sa akin. Di naman bago sa'yo na mataas ang pangarap niya, di ba? Baka natatakot siya na maging pabigat ako. Di naman siguro ganun yun. Baka nagsawa lang talaga siya sa LDR na setup nyo. Pero alam mo, may alam akong paraan para mawala yung lungkot mo. Ano naman yan? May pupuntahan akong party bukas sa QC. Bar yun. Sama ka sa akin. Ipapakilala kita sa mga kaibigan ko. Malay mo, may mahanap kang bago ron. O kahit para makalimot ka lang sandali. Naku, wala akong oras para sa ganyan. Pero may oras para maging malungkot. Wala rin kasi akong pera, tol. Kaya maghahanap na lang muna ako ng trabaho bukas. Nakakaya kasi talaga sa'yo. Sabi nang huwag mo munang isipin yun eh. Ako nang bahala sa lakad natin bukas. Wala kang kailangang gastusin. Ang kailangan mo lang gawin, magpakasaya. Magpakalasing kahit saglit. Para mabawasan naman yung lungkot mo.
Sigurado ka bang isasama mo ko sa party na pupuntahan mo? Oo naman. Sinabi ko na rin sa mga kaibigan ko na may +1 ako. Bakit? Nahihiya ka ba? Oo eh. Hindi pa kasi ako nakakapunta sa mga ganon. Lalo na sa bar. Hindi kasi ako pinapayagan ni Mia sa mga ganyan noon. Eh bakit? Nandito ba si Mia? Tsaka wala naman na kayo. Siya nga yung dahilan kung bakit kita isasama eh. Nahihiya lang din siguro ako. Ako ang bahala sa'yo. Teka, yan na ba suot mo mamaya? Oo, ito na. Seryoso ka ba na yan na yun? Oo. Bakit? May problema ba dito sa suot ko? Malaki. Palitan mo yan. Pahiramin kita ng damit. Sigurado ka? Okay lang sa'yo? Oo naman, ano ka ba? Paano tayo makakahanap ng chicks niyan kung hindi maangas ang datingan natin? Wala naman kasi akong balak makipagkilala ron. Eh, paano kung sabihin ko sa'yo na pupunta si Mia? Ha? Pupunta siya? Oh, bakit parang na-excite ka? Hindi ah. Nagulat lang ako na kasama pala siya. Ang nangyari kasi, sabi nung kaibigan ko may isasama raw siya. Kawork niya. Nito ko lang din naman nalaman na si Mia pala yung kawork na isasama niya. Ah, Pero, hindi pa naman daw sure. Kaya huwag kang kabahan. Oh, ito. Ito na lang suotin mo mamaya. maraming salamat ah. Wala yun. Basta, huwag mong susukahan yan. Hindi ko alam kung ano dapat kong maramdaman ng mga oras na yun. Yung lugar na makakatulong sana sa akin para makalimutan ko si Mia kahit sandali, ay ang lugar pala kung saan kami magkikita ulit. Pero kahit ganun, itinuloy ko pa rin yung pagsama kay Louie. Hindi para kabahan, hindi para humingi ng closure, kundi para ipakita kay Mia na kaya ko, na okay ako, na kahit wala na siya sa buhay ko, kaya kong umusad. Oh, Miggy! Kaya mo pa ba? Makasukahan mo yung damit ko, ha? Kaya ko pa, tol. Mahina nga lang tong alak na to eh. Kumpara dun sa iniinom namin sa probinsya. Sigurado ka? Oo, tol. Teka, nasan ba yung mga kaibigan mo? Wala pa nga eh. Kanina pa sila on the way. Pero tinawagan ko, malapit na raw sila. Sabihin mo, bilisan na nila. Bakit? Excited ka na bang makita si Mia? Hindi ah. Baka lang kasi ubos ko na tong mga binili mong alak bago pa sila dumating. Nakakaya naman. Eh, hinay-hinay ka lang kasi, tol. Namumula ka na, oh. Di naman ako namumula dahil lasing ako eh. Namumula ako kasi nahihiya ako. Talaga lang, ha? Oo nga. Oh, andito na pala sila eh. Guys, dito! Teka Louie, mauna na pala ako. Kailangan ko na umuwi. May job interview pa pala ako bukas. Wala ka pa namang ina-apply na trabaho, ah. Paano huwag ka kakaroon ng interview? Basta, Sus, kinakabahan ka lang makita si Mia eh. bakit naman ako kakabahan? Kahit iharap mo pa sa akin si Mia ngayon, ipapakita ko sa'yo na wala siyang epekto. Ito naman nagtatapang-tapangan pa. Alam mo ba paano umuwi mag-isa? Isang sakay lang naman ng bus pa uwi sa inyo, di ba? Oo, kaso baka mamali ka naman ng masakyan. Medyo lasing na ako pero hindi ako bulag. Kaya ko yan. Okay, ikaw bahala. Basta, pag di ka sigurado sa sasakyan mo, tawagan mo ako ha. Update mo lang ako pag nasa bahay ka na. Sige tol, salamat ha. Una na ako sa'yo. Basta, pagkababa ng bus, didiretso lang tapos kakanan sa pangalawang kanto. Tapos kakaliwa sa dulo. Okay. Ay, teka lang. Parang mali yata tong binabaan ko ah. Sabi ng konduktor, dito daw ako bababa eh. Miss, pwede magtanong? Dito ba yung Miggy? Mia? Anong ginagawa mo dito? Tsaka, bakit may alak ka? Lasing ka ba? Ikaw, anong ginagawa mo dito? Di ba dapat nandun ka sa bar? Tsaka, bakit mo ko hiniwalayan? Miggy, Sagutin mo, Mia. Sabihin mo kung ano yung totoong dahilan mo. Hindi yung pinagmumukha mo akong tanga. Ano? May bago ka na ba? hindi yan ang rason. Eh ano nga? Kasi ayoko na. Hindi ba pwedeng yun lang ang dahilan? Nung nawalan ka ng trabaho, natakot ako na baka hindi na matupad yung mga pangarap ko. Na baka balang araw,
maging pabigat ka sa akin. Bakit? Nagpabaya ba ako sa'yo? Tsaka kung magsalita ka, parang katapusan na ng mundo ah. Natanggal na ako sa trabaho. Eh di maghanap ako ng bago. Hindi lang naman yung pagkakatanggal mo sa trabaho yung problema ko eh. Ikaw mismo. Ayoko na sa'yo. Hindi mo pwedeng ipilit sa akin na mahalin ka pa. Sawa na ako sa setup natin. Ikaw lang naman may gusto ng LDR eh. Napaka-unfair mo. Nagsakripisyo ako. Nagtiis ako. Nag-ipon ako para makasama kita dito sa Maynila. Para dito na rin ako maghanap ng trabaho. Tapos ito lang isusukli mo sa akin? Hihiwalay mo na lang ako basta-basta? Higi, tama na. Lasing ka na kaya umuwi ka na. Hindi ko nga alam kung paano umuwi. Naliligaw na nga ako tapos nakita pa kita. Lakas talaga maglaro ng tadhana. Itatawag na lang kita ng taxi. Wala na ba talaga tayong pag-asa, Mia? Tumigil ka na sa kakaganyan mo, Miggy. Mia, please naman. Pag di ka tumigil imbes sa taxi, pulis ang tatawagin ko! Dear love, hindi naman natuloy na isumbong ako ni Mia sa pulis. May taxi na rin naman na dumaan kaya sumakay na ako agad. Nakakatawa nga eh. Sa dinami-dami ng lugar, dun pa ako naligaw kung nasan siya. Dala ng kalasingan, diretsahan kong tinanong si Mia kung bakit siya nakipaghiwalay. Akala ko kailangan kong marinig paliwanag niya para makausad na ako. Pero hindi pala. Mas lalo akong nasaktan. Sa kabila ng lahat ng sakripisyong ginawa ko, pinili niya pa rin akong iwan. Kung kailan mas kailangan ko ng presensya niya, yung pagmamahal niya, doon pa niya napiling iwan ako. Nakakadismaya na biglang matanggal sa trabaho. Mahirap mawalan ng seguridad. Pero wala nang masasakit pa sa mawalan ng taong akala mo kakampi mo hanggang dulo. Yung tao na akala mo kasama mo sa hirap at ginhawa. Sa isang iglap, iiwan ka rin pala. Medyo nababawan lang ako na yung biglaan kong pagkatanggal sa trabaho ang isa sa mga dahilan kung bakit iniwan niya ako. Kahit alam ko na mahihirapan akong mag-move on kay Mia, ayoko nang maghabol. Umabot na ako sa punto na sarili ko na muna ang aayusin ko. Metro's #1 Love Radio. Basic!